ay sapat na upang makalunas sa aming kailangan at makapuno ng lugod sa amin. Alalahanin mo kung gaano kalaki ang iyong ligaya noong niyayakap mo siya sa iyong dibdib. Idinidikit sa kanya ang iyong pisngi, nakikinig sa kanyang mga bulong. Isipin mo ang lahat ng ito at pakinggan kami. Alang-alang sa iyong di masaysay na pag-ibig, kung ikaw lamang ay makikita namin, aming didiligin ng mga luha ang iyong mga paa, ipagtatapat sa iyo ang aming mga damdamin, mga alinlangan, ukol sa aming ikaliligtas. Ngunit hindi ka namin maaaring makita, kung kaya't pinabati ka namin o malwalhating katoto ng Panginoon. Kami ay nangangayopapang itinataas ang aming mga pusong nagdadalamhati sa langit at sa iyo at naghihintay na sa pamamagitan mo ay ipagkaloob sa amin ng Panginoong na mahinga sa iyong mga bisig ang aming mga kahilingan. Banggitin po ang inyong mga kahilingan. O Anghel ng Pag-ibig, ibigay mo ang ninanasa namin at aming ilalathala ang kalwalhatian mo at ipagbubunyi si Jesus na totoong nagmahal sa iyo, siya nawa. Panalangin sa ninyo Jesus na nasa bisig ni San Antonio. O matamis na ninyo Jesus, tanging pag-asa ng namimighating kaluluwa, naninikluhod kami ng buong pagpapakumbaba sa iyong mga paanan at alang-alang sa walang hanggang pag-ibig at biyaya na ipinagkaloob mo sa iyong lingkod na si San Antonio nung siya'y iyong dalawin, yakapin, punin ng tuwa at ligaya. Isinasamo namin sa iyo na pumarinig ka sa amin at iyong patikman sa mga kaluluwang sa'y umaasa ang tamis ng iyong pagdalaw. Mga pamanhi kay San Antonio, San Antonio ng Padua, aming pintakasi at manananggol. Ipagkaloob mo ang hinihingi namin sa iyo. San Antonio ng Padua, makapangyarihan sa wika at sa gawa. Ipagkaloob mo ang hinihingi namin sa iyo. San Antonio ng Padua, laging mapagbigay sa mga tumatawag sa iyo. Ipagkaloob mo ang hinihingi namin sa iyo. San Antonio ng Padua, luwalhati ng Santa Iglesia at karangalan ng orden ni San Francisco. Ipagkaloob mo ang hinihingi namin sa iyo. San Antonio ng Padua na totoong inibig at pinarangalan ng ninyo Jesus. Ipagkaloob mo ang hinihingi namin sa iyo. Manalangin tayo. Magdulot nawa ng tuwa, O Diyos, sa iyong iglesia, ang pag-aampo ng iyong kumpisor at doktor na si San Antonio upang lagi nang lumakas dahil sa mga tulong sa kaluluwa at maging dapat magkamit ng ligayang walang katapusan alang-alang kay Hesukristong aming Panginoon, siya nawa. Magsitayo po ang lahat at awitin natin ang himno kay San Antonio. Poong San Antonio, tagapagtanggol, maawa ka sa bayang tunay mong lingkod. Sa saliwang palad, salot at sakit, sa'yo po'y lalapit ang bayang api. Poong San Antonio, tagapagtanggol, maawa ka sa bayang tunay mong lingkod. Ang Diyos na sanggol, hari ng mundo, ay kusang lumagay diyan sa bisig mo. Poong San Antonio, tagapagtanggol, maawa ka sa bayang tunay mong lingkod. Manatili pong nakatayo sa pagdarasal ng orasyon.
Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi lalang na Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang berbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos, na kami maging dapat magkamit ng mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. Panginoong aming Diyos, kasihan mo nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamalita ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristong anak mo, pakundangan sa mahal niyang pagpapakasakit at pagkamatay sa krus, ay papakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na maguli sa kaluwalhatian sa langit, alang-alang kay Jesucristong Panginoon namin. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kaparaan ung unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kaparaan ung unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sabay-sabay po tayo lahat. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kaparaan ung unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa pagdiriwang po ng banal na misa sa hapong ito, isama po natin sa ating mga panalangin ang intensyon
ng ating punong tagapagdiwang at para sa intensyon at pasasalamat ng mga sumusunod. Para sa pasasalamat ng mga tumutulong sa Samahang Bukas Palad ni San Antonio at mga miyembro ng 1000 Club, Assistant Secretary Cecil Santos, Nini Hilario Valencia, Mr. Willie, Mrs. Elvicat and Family, Bubot Malabanan and Family, Mr. and Mrs. Alex Jean Merencilio, Ruel Sikat, Weng and Angel Potenciano, Dulce Romano and Dr. Diane Rose Bellarmino, Danilo, Melinda, Marisa, Ariel and Nestor, June Iris Dator and Family, Marisonia and Abet Magkawas, Nora and Tony Amante, Melo and Sheila Mayo, Mr. Rufo Ranario and Family, Lito and Tess Bautista, Tan Gana Family, Rolin Miranda and Family, Ernesto and Marie Kapunitan, Mr. Paul and Mrs. Enya Manalo, Raul Nenita Alzona and Family, Pat and Ner Dalmasyon, Moises Morales and Glo Alcantara, Arnold Alcaraz Ricarelova, Manny Alice de Vanadera and Family, Henry and Geraldine Uy, Ricky Analisa Tan and Family, Bernard Lenlen Hesmundo and Family, Totoy Manalili and Family, Ferdi and Melanie Erulin, Melba de la Cruz and Family, Andrea Edward Elise and Antonio Relucio, Michael Rose Anthony and Gianna Sese, Joel Galit, Norman Lorenzo and Melanie Alidio and Family, Vergara and Rondilia Family, Jasmine Gongora, Jerry and Enli Daus and Family, Lynn Coronado and Family, Malu C. Suarez, Concepcion Paraino at Pamilya, Larry Tolentino and Family, Arwin Alcaraz Photography Business, Arwin Ann Alcaraz and Family, Angelo Alessandro and In-Laws, Michael at Eileen Buendia, Mr. and Mrs. Herminio Sarapat and Family, Maribel Boss for Answered Prayer, Yoli Puentes at Pamilya, Angelito and Biring Alon-Alon, Yonsha Javier and Family, Ronald and Milet Cresini, Alicia Bellasteros and Grace Relos, Kaunin and Pambago Family, St. Francis Homes Development Corporation, Nanay Ising and G. Morales and Family, Magtanggol Bellasteros and Family, Xavier Bellasteros and Tradecore Electrical Supply and Equipment, Jillian Karangdang and JPC Universal Trading, Miss Gloria Ngo and Beldi Commercial, Regina Reforma Ramon Antonio Devantes, Trinidad Nunez and Jose Pepe Nunez, Pamilya Ko Banquiat, Ruth and Aurora Sanchez, Shasha Jeremy Tui and Family, JB and Tisel Ko Banquiat and Family, Wesley and Claudine Ko Banquiat and Family, Camille William Ko and Family, Brother Johnny and Sister Aida Ko Banquiat and Family, Adriana Isguera Cruz, Erwin, Tiffy, Gabi, Adris, Guerra Cruz at Pamilya, Mr. and Mrs. Saturnino, and Placida Valencia, Brother Joma Villahermosa, Leonida Aguilias at Pamilya, Dr. Sauro Framil, St. Joseph Association, Narcisa Aquino at Pamilya, Patricia Aguila at Pamilya. Para sa intensyon ng mga sumusunod, for the success and intentions of Pacific Cargo and PACPAS, continued sustainability and increase in enrollment of St. Michael's College of Laguna, for the success and safety of San Antonio Premium Marketing Company, Edita Cabit, Richie at Rose Alfonso, Brother Jonas De Los Santos, Brother Samuel Agudo, and Brother Franz Tolentino, Chito and Cecilia Crisostomo, Marie Sion Bulataw, Royal Music Studio, Shomai Royal,
Carlos Jose Maria Galibo Albero to pass the Medical Technology Board exam. Carl Andrew Galibo Albero to pass the Medical Board exam. Jojo Archie, Peter Agra, Ida O. Agra, Joseph Agra III, Marieta Agra Brule, and Grace Agra. Soledad at Leandro De Leon, Arturo Briones, Ronald Anthony at Kaina Pasamba, April Joy Beliesa, Magtanggol Winnie and Tiel, Brian, Catherine, Cade Antonio, and Francesca Mayu, Sister Anicia Agramon, OSA, Noemi Coliantes, William Michelle Dimaculangan, Attorney Myron Pahutan, Maribel Bost, Joy Suerte at Marinela Torn, Chrislyn Joy Carillo, Wilma M. Saceda to pass the CSC exam, Sacha Pajarillo. Para sa kagalingan ng mga sumusunod, Lynn Lopez, Princess Pantua, Segunda Lakbay de Lupio, Jacinta Limluy, Felisa Estonilo, Jacinta Limluy, Felisa Estonilo, Baby Riel Antoinette Javier Rabelas, Susan D. Sahona, Melissa Alforja, Luz Nachola, Sandra Sarmiento, Rolando Boyet Alarba, Eden Goyena Chua, Reverend Father Albert San Jose, Elmer Altamarino, Claudine Co. Banquiat, Cristina Bernadette Cojuanco Aquino, Armiel A. Bonsol, John F. Tobias, Elenita F. Ramos. Para sa kaarawan ng mga sumusunod, Maria Micaela Antoinette Aguilias, Yolanda Ching, Jaden Yuri Cambe, Bernard Minas. Mass offering of St. Michael's College of Laguna from March 11 to 19, 2024. Mass intention. Please pray and leave to St. Anthony the excellent performance of Michaelian Elementary and Secondary graduates who will be taking the licensure examination for teachers on March 17, 2024. Connie Panotes, Wilfredo Alipala, Archie Gutierrez, Lady Manbel, Maria Charisa Joaquin Alvaro, John Carlo Gutierrez, Natalie Cardial Peña, Iris Alzona, Adelia Pabio, John Carlo Balik, Carl Brian Ignacio, May Diane Peñalosa, Joan Atos, Ella May, Chris Castillo, Maria Teresa Hilaga, Jasmine Nicole F. Escaros, Fatima G. Escander, Abigail A. Aguilar, Romaline Azuela, Genesis Bien, Micaela Baldo, Hazel De La Cruz Cruz, Ronald Russell B. Carion, Joyce Betis, Emmy Lerfido, Dayan Bitug, Hannah Joyce Cruz, Leonard Lagidaw Mendoza, Rowe Ann Bitancor, Crisel Sanchez Alegre, offered by Lulu Almeda Sese. Isama din po natin sa ating mga panalangin ang para sa kaluluwa ng mga sumusunod. Mirna Villegas Malasarpe, Dolora Albeira, Pelimon de Leon and Erwin del Rosario, Maximiana Condino, Fe Advincula Judy Daguplo, Inay Remedios, Meding Tangana, Aaron Dan Ochoa, Francis Mago and Roniel, Francisca Simon Jaime, Magdalena and Dominador, Ruel Aninias and Romeo Aquino, and Maria Isabelita Reyes, Hortensio Mangaliman and Aurea Mangaliman Bell, Gloria Maria Socorro, Juan Davantes Jr. and Sr., John Cesur, Josefina, Tomas, Chudosia, Pedro, Leonora, Leonard, Marlo, Dalisa, Irico, Armando, Edgardo,
Percival, Ludovic, Eleanor, Evangeline, Arnolo, Cesur, Bernadette, and Marvin, Mark Jerry Sorilla, and Patrick Ruiz Sorilla, Sherry Lou Sorilla Fresco, Florante Aquino and Godofredo Tolentino, Adela Boa Ramos, Crescentia Bilen, Doroteo Nemesia and Henry Orica, James Anthony Alon Alon, Jose Dagli, Anbeth Lo Tolentino, Lauro Socorro Ruben, Danilo Alfredo and Marites Tolentino, Patrocino Candelaria, Leonardo, Patricia, Isabel, and Elita Quilem, Eugenio and Fortunato Pambago, Analisa Montenegro, Elby Batan, Norman Coronado, Joaquin Marios Miralias, Rodolfo Mendoza Pantua, Romel Rivera, Marcelo Uy and George Yang, Trinidad Natividad Hilario, Francisco Bulataw and Roberto Obligado, Pedro and Angela Bulataw, Santiago and Maria Marvilla, Ponciana, Feliciano, Protasio, Nazario, Maria and Bensacion, Obligado, Rodolfo, Pepito, and Rita, Medel Beliesa, Cesar Ballesteros, Arlene Micolo, Pumintel, Bilen Elasige, Jan Kenneth Casaje, Lamberto, Cecilia, Luis, Moises, Delfin, Perfecto, Pablo, and Eugenia Sarmiento, Rosie Dagli, Shelito Murinyawe, Mercedes Siang, Rogelio at Clemencia, Joanne Lota, Victorino S. Gonzalez Jr., Crystal Joy Lung, Ronald C. Borella, Karen Ann Cordon Erinco, Alfredo Sornosa, Juniet Sotomayor, Rochelle Herradura Reyes, Alay ng Pamilya Montesa, Brian Chua, Laika Payumo, and All Souls in Purgatory, Olimpio, Feliciana Marcelino, Antonio, Joseph Wenceslao, and Corazon Sanchez, Hansel Diaz, Guillermo Carillo, Jose Salvador, and Dr. Francisco Monreal, Jomar Gonzalez, Carl Martin Nerlitz, All Souls in Purgatory, offered by Michael Limluy, Remelia del Rio Rosal, Joe Lat, Irene Lim Piawalim at Rodolfo Luy, Jose Hitosis, Chris Allen Aldave, Father Agapito Fenis, Roveron Monsignor Renato Cosico, Father Gaylord Reyes, Monsignor Anacleto Salbosa, Monsignor Ray Agramon, Father Cornelio Matangihan, and Father Domingo Dolieton, Archbishop Ricardo Cardinal Vidal, Antonio Natura, Amparo and Bidasto Santos, Daisy Riloba Muriel, Merlin and Joseph Alfaro, Teresita at Hernando de la Cruz, Paul Alan de la Cueva Baradas, Helena Sisante, Lutgarda Solis, Leia Sanchez Henugin, Rochelle Herradura Reyes, Emiliana Bambu Tabanao, Alay ng Kaibigan, Emiliana Emi Bambu Tabanao, Rochelle Herradura Reyes, Alay ng Kaibigan, Rochelle Herradura Reyes, Alay ng Pamilya Ramos, Ermelinda Apolinar, Rodrigo Emily at Roberto Dayag, Emilio Riloba Sr., Alay ni na Kuya Celio at Ate Glo Hernandez, Emilio Riloba Sr., Alay ni na Kuya Hek at Ate Nene Cambe, Carmi M. Violanta, Emilio Riloba Sr., Alay ni Annie Barcenas, Death Anniversary of Nestor Alarba Malia, Hernando Papading Villa Hermosa, Rogelio Dalumpines, Bill Ray Brazier, Danilo Tolentino, Alex Paira, offered by Ning Villamayor, Alex Paira, offered by Linda Paira, Ruben Tolentino, Patricio, Rita at Pat Jan Conocono, Arnulfo Calo at Mia Flor Castor, Gloria Cordial, Ruperta Reynaldo, Teresita Ramos at Andrea Francisco, Emilio Riloba Sr., offered by Medi Arbilias and Family, Emilio Riloba Sr., offered by Anita Barcenas and Family, at lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Thank you.
Purihin natin at pasalamatan ng Diyos sa ating banal na pagdiriwang. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, ngayon po ay araw ng Miyerkules sa ika-apat na linggo ng Kuwaresma at ngayon din po ang ika-apat na araw sa Misa Nobinaryo sa karangalan ni San Jose, ang banal na kabiyak ng puso ni Maria. Mga minamahal kong kapatid, upang tayo ay maging marapat gumanap sa pag-aalay ng misang ito, aminin natin at pagsisihan ng ating mga nagawang pagkukulang. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama upang ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Tayo'y manalangin. Ama naming makapangyarihan, ang mga mabubuti ay iyong ginagantimpalaan sa kanilang ginagawang kabutihan. At ang mga masasama ay iyong binibigyan ng pagkakataong makapagbagong buhay. Kaawaan mo kaming sumasamo sa iyo upang ang pag-amin namin sa nagawang kasalanan ay makamit para sa amin ng iyong kapatawaran sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sabi ng Panginoon sa kanyang bayan, sa araw ng pagliligtas sa iyo ay lilingapin kita at tutugunin ang paghingi mo ng saklolo. Babantayan kita at iingatan. Sa pamamagitan mo'y gagawa ako ng tipan sa mga tao. Ibabalik kita sa sariling lupain na ngayon ay walang kaayusan. Palalayain ko ang nasa bilangguan at bibigyan ng liwanag ang nasa kadiliman. Sila'y matutulad sa mga tupang nanginginain sa magandang pastulan. Hindi sila magugutom ni mauuhaw. Hindi rin daranas ng matinding init ng sikat ng araw at sa disyerto sapagkat papatnubayan sila noong isa na nagmamahal sa kanila. Sila'y ihahatid niya sa bukal ng tubig. Gagawa ako ng langsangan sa gitna ng mga bundok at ako'y maghahanda ng daan para siyang daanan ng aking bayan. Darating ang bayan ko buhat sa malayo, mula sa hilaga at sa kanluran, gayon din sa Sibene sa timog. Kalangitan, umawit ka. Lupa, ikaw ay magalak. Gayon din ang mga bundok. Pagkat inaaliw ng Panginoon ang kanyang hinirang, sa gitna ng hirap ay kinahahabagan. Ang sabi ng mga taga-Jerusalem, pinabayaan na tayo ng Panginoon, nakalimutan na niya tayo. Ang sagot ng Panginoon, malilimot kaya ng ina ang sarili niyang anak? Hindi kaya niya mahalin ang sanggol na iniluwal? Kung mayroon mang inang lumilimot sa kanyang bunso, ako'y hindi lilimot sa inyo kahit na sandali. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan, siya'y nahahabag. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan, siya'y nahahabag. Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit ang pag-ibig niya'y
hindi kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag. Di ka bibiguin sa mga pangako, pagkat ang Diyos ay tapat. Ang kanyang ginawa, kahit na ano ito, ay mabuting lahat. Siya'y tumutulong sa lahat ng tao na may suliranin. Yaong inaapi, inaalis niya sa pagkagupiling. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin, ay kalakip doon ang habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sinumang taong pagtawag sa Kanya'y tapat at totoo. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag. Mabuting balita mo. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, ang aking ama'y patuloy sa paggawa at gayon din ako. Lalong pinagsikapan ng mga Hudyo na patayin siya sapagkat nilabag na niya ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga, ay sinasabi pa niyang ang Diyos ang kanyang Ama, at sa gayoy ipinapantay ang sarili sa Diyos. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, dapat ninyong malaman na walang ginagawa ang anak sa kanyang sarili lamang. Ang ginagawa lamang niya ay ang nakikita niyang ginagawa ng Ama. Ang ginagawa ng Ama ay siya rin ginagawa ng anak, sapagkat minamahal ng Ama ang anak at ipinakikita sa anak ang lahat ng ginagawa niya. At higit pa sa mga ito ang mga gawang ipakikita sa kanya ng Ama at manggigilalas kayo. Kung paanong binubuhay ng Ama ang mga patay, gayon din naman bubuhayin ng anak ang sinumang nais niyang buhayin. Hindi humahatol kanino man ng Ama. Binigay niya sa anak ang buong kapangyarihang humatol upang parangalan ng lahat ng anak tulad ng kanilang pagpaparangal sa Ama. Ang hindi nagpaparangal sa anak ay hindi nagpaparangal sa amang nagsugo sa anak. Sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig sa aking salita at nananalig sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hahatulan kundi inilipat na sa buhay mula sa kamatayan. Tandaan ninyo, darating ang panahon, ngayon na nga, na maririnig ng mga patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang makinig sa Kanya ay mabubuhay. Ang Ama ay may kapangyarihang magbigay buhay at ang anak ay binigyan niya ng kapangyarihang magbigay buhay. Binigyan din siya ng kapangyarihang humatol sapagkat siya ang anak ng tao. Huwag ninyo itong pagtakhan. Sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig, sila'y muling mabubuhay at lalabas sa kanililibingan nila. Ang lahat ng gumawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan at ang lahat ng masama ay parurusahan. Wala akong ginagawa sa sarili ko lamang. Humahatol ako ayon sa sinasabi sa akin ng Ama. Kaya't patuwid ang hatol ko, hindi ang sariling kalooban ko ang aking sinusunod, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Father.
pinagsikapan ng mga Hudyo na patayin si Jesus. Sapagkat una, sa Ebanghelyo kahapon, siya ay nagpagaling sa isang may sakit for 38 years. Alam ni Jesus na matagal nang may sakit ito at noon ay araw ng pamamahinga. Ang ginawa ni Jesus sa pagkapagaling ay labag sa batas na may kinalaman sa araw ng pamamahinga. At mas lalo pang tumindi, umigting ang galit, sapagkat sa Ebanghelyo, pinilalabas ni Jesus na siya at ang Ama ay iisa. Tinawag ni Jesus na Ama ang Diyos. Sa gayoy, ipinapantay ang sarili sa Diyos. Kaya lalong nagpuyos sa galit ang mga hindi nakakaunawa sa tunay na kahulugan ng Sabat o araw para sa pamamahinga at sa tunay na identity ng Panginoon. Sapagkat sinabi lang ni Jesus ang buong katotohanan, subalit nagpuyos sa galit ang mga taong naghahangad sa kaniyang buhay. Pwede naman nilang piliing maging masaya, pero mas pinili nilang magpaalipin sa kanilang galit. Sabi ko nga, do not let your anger take away the happiness that you deserve. Because after all, happiness is a choice. And we can always choose to be happy. Sa halip na piliing laging maging galit, pwede naman nating piliing maging masaya kung yun ang ating pagpapasya. That is why the Jews and the religious authorities were blinded by pride and anger and their false understanding of the true meaning of the Sabbath rest. Kaya ang sabi ng Panginoon, dapat yung malaman na walang ginagawa ang anak sa kanyang sarili lamang. Ang ginagawa niya ay ang nakikita lang niya na ginagawa ng Ama. Kaya itong mga taong ito ay nagpupuyos sa galit sapagkat ang totoo, wala naman silang tunay na pag-ibig sa Diyos. We should only continue to forgive and to love because when we love, we are assured of God's presence. Sabi ko nga, kailanman ang galit ay hindi magtutulak sa tao sa paggawa ng kabutihan. Sapagkat ang galit ay laging naghahangad na makapaghiganti. Ang galit ay laging naghahanap ng kasamaan at kapahamakan ng kapwa. Kaya sa aking pagninilay na ibinahagi kaninang umaga, sabi ko nga, pag-ibig lamang ang tanging gamot na makapaghihilom sa pusong sugatan at alipin ng galit. Love is the strongest antidote of anger. Bakit? Sapagkat gaano ka man kaganda, gaano ka man kagwapo, kapag laging galit, hindi malayo na maging pangit. Sapagkat sa mata ng isang taong galit, kahit ang pinakamaganda sa paningin ng iba ay nagmumukhang pangit. Sa totoo lang ho, wala naman hong pangit na nilikha ang Diyos. Tayo lang ho talaga nagpapapangit sa ating tunay na pagkatao. Sapagkat ang Diyos ang pinanggalingan, ang Diyos ang ating pinagmulan, ang Diyos din dapat ang ating pagmanahan. Kaya hindi po ako naniniwala sa kasabihan na ang mga pangit ay walang karapatang magalit. Sapagkat ang totoo, wala pong nilikhang pangit ang Diyos. Kaya sabi ko nga, sa mata ng taong pinaghaharian ng galit, ang lahat ay nagmumukhang pangit. Sabi nga ni Pope Francis, life may be difficult, life may not be perfect, you can have flaws, you can be anxious, you can choose to be angry, but do not forget that your life is God's greatest gift to you. And your life is the greatest enterprise in the world. Eh bakit ka magpapakagalit? Kung maiksi lang naman ang buhay sa mundo, uubusin mo pa sa mga bagay na hindi makapagpapaligaya sa iyo. Kaya nga, never give up on people who truly love you. Always choose to be happy. Never give up on happiness. Because by being angry for 1 minute, you are robbing yourself
of 60 seconds of the happiness that you deserve. Kaya huwag nating hayaan na nakawin ng galit ang kaligayahan na nais ng Diyos para sa atin. Pagpalain po tayo ng Diyos. Habang inilalapit natin ang ating mga kahilingan sa dambana ng Diyos, hilingin natin ang lahat, ang lakas at ang pananampalataya na makasunod sa kanyang kalooban. Ang ating itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang simbahan naway maging gabay ng kanyang mga kasapi sa daan ng kabutihan at dalhin sila sa pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Atin nawang talikuran ang kasalanan ng buong puso at maging masunurin sa mga batas ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang lahat ng nagdaranas ng pagsubok at pag-uusig dahil sa kanilang pananampalataya, naway magtiyaga at magtiwala sa Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Atin nawang masundan ang halimbawa ni Jesus at makiayon tayo sa kalooban ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga yumao naway makatanggap ng ipinangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ama naming nasa langit, tulungan mo kaming iayon ang aming sariling kalooban sa iyong banal na kalooban upang makapamuhay kami sa paraang ninanais mo. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Pag-aalay. Manalangin kayo, mga kapatid, upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain ito naway maganap sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan at sa ikapagkakamit namin ng bagong buhay at kaligtasan sa pamagitan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamias ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan
ang pagisikap namin iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti namin ay iyong ikinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. Sana sa Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya. Pinagatihati niya yon, iniabot sa mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin." Ang misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinihaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Milo Hubert ang aming Obispong Tagapangasiwa at ng Tanang Kaparian. Pagpalain mo po ang lahat ng natitipon ngayon sa misang ito. Tinataas po namin sa panalangin ang lahat ng mga may karamdaman. Bigyan mo sila ng lakas at biyaya ng ganap na kagalingan. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na umaasang muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kasama po ng mga yumao naming kaibigan at pangamal sa buhay
na sa misang ito ay amin din pong ipinagdarasal. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ang kanyang kabiyak ng pusong si San Jose, ang mga apostol, San Antonio ng Padua, at ng lahat ng mga banal na namuhay sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may ipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubili ng mga kagagaling na utos at turo ng Panginoong Hesus, ipahayag natin ng lakas loob. Aming kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ni Kristong aming tagapagligtas. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you.
kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa mga kapatid, narito ang Panginoong Hesus, ang Kordero ng Diyos. Siya nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, mapalad ng mga inanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagtanggap namin ng banal na paikinabang, huwag mo ipahintulot na kami maparusahan ng iyong dinulot para sa aming kagalingan. Sa pamamagitan ni Hesus Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong paikiisa sa banal na misa, sa lahat po ng mga dumalo online through FB live streaming at sa mga naglingkod po ngayon sa ating banal na misa, salamat din po sa inyo. Sa darating pong Sabado, ang daily gospel reflection po ni Father Emil ay umabot na sa ika-apat na taon. Kaya ito po ay fourth anniversary ng DGR. Wala naman po malaking selebrasyon. Ipagdasal niyo lang po na sana ay may ipagpatuloy po ni Father itong kanyang ginagawa, evangelization through the platform of social media. No? Dati po, may mga marami pong pari sa Laguna na gumagawa, pero nung natapos na po ang pandemic, parang ako na lang yata yung nagtiyaga at natitira,
na nagpapatuloy sa aking ginagawa. So please pray for me so I can continue this work of preaching the gospel through my daily gospel reflection. Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. At sa lahat nga po pala ng sumama, tumulong po sa kawanggawa ni San Antonio na ginawa po natin kanina sa Barangay Bukaldos. So maraming salamat po, no? Naging masaya naman po ang mga taga-barangay dahil po sa kawanggawa at tulong na ating ipinaabot sa mga kapatid nating mas nangangailangan kesa sa atin, no? At sa lahat po ng gusto pang tumulong sa ating scholarship program, bukas po ang tanggapan ng ating parokya para sa anumang tulong na inyong ibibigay. Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa ay naialay na, humayo tayong mapayapa. Salamat sa Diyos.